Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan niyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo di dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga rin ti surat. Di pakasalitaan, idi kalman laeng nga paset ti pakasalitaan ni naganan. Malipatan damatan? Ni Luta. Nga napolwan ti kasinsin. Ay, ti asawa ken ti kasinsin. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta nagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok manong nemi jak kumakayat asungbatan tadyak kayat ti sumungsungbat kada kitay saan kong am-am mo. Ngayon sinong batak manong? Hello? Hasin Lota. Ay, sino ka? Jak malasit yung boses mo. Jak ni Kasin mo nga Brian. Dito yung Manila. Ay, malagap kon. Ape Kasin. Anda pag-Abraham? Anda. Servidora at karinderya. Ay, konaklano. Ape ya? Masablo kong orte kat kadwa ti balay. So nga, sikat malagip ko. Naalak ti damber mo kin ni nanang ko. Ni auntie. Apay marigatan kaya, di ba awan trabaho ni bakat mo? Kasi, natangalitan yung bakat mo? Nelia. Siya lang trabaho na. Kahit nakanumat nagtrabaho, kumaangin siya ti hanggang mga yan. Apay nga di mo pagtrabahoon, kita pa anak yun. Kahit no, hanggang trabaho isuna. Anyang pakasapulan nyo katulong? Medyo ko amin eh. Nasadot. Hanggang mat nga makunang nasadot. Managsulsulit. Hanggang managsulsulit kayong mabaling ko makadyak pagtrabahoan eh. Dungdungwak nga ron. Si kawit kasi yung Brian. Bagka, nakagasgasat nga ron ta asawa mo ha. Ipagnelya, kaputan na dungo ka. Napintas lang ang trabaho mo, nang dungo ka pita asawa mo. Sa kasapulong ka pita kadwayo. Awang nga exercise na, anda. Agrumba-rumba. Agpaspa-sexy. Kahit ko nga sexy lahat at asawa eh. Tamumon. Gawapot tao. Napintas mo ti asawa. Mabalin mo nga talawan na pagtrabahoan? Tumay ka di Manila? Manusweldo mo nita? Imbagak manong. Times 2. Times 2? Libre amin. Pati shampoo. Kahit mo, katangang kapit antiruwer mo. Kahit kung saan ka din tapos naalis to makaurnong. Parbaring may tuloy kung tumalat nagbasa. Huwag na, makan. Ito ka anong harot nga ko Mabalin mo tagbasa to eh. Asa ito eskwela to eh. Peso ano? Oo, kasi. Sige. Inakto nga nagpakatapay lang yung karinderya. Agpamanila. I-text mo nga rin complete address. Umay kang tupakit sa batin sa terminal ha. Basta ibagam nung anya nga basti pagluganam. Sige Hasin. Inton bigat. Agbihay to. Rabi ito pa nagbiyahe. Tapos nagkasta ka ng pimpintas. Sige. Basta tagasan kong tulatan. Nagpagkatak nga rin kalatatang kinanang kakapsat ko manong name. Kahit na kami lang tipagpakadaam. Sino ko pa nga rin mat? Kata boyfriend mo.
pakadak pa lang king kuan. Kadwan Bul pa rin mo gayam, nagpakada ka. Kaya talang sa muna kay kayat ni Chucho. Tumakasapol kan sa bali dyan Manila. Ngayon na mabalin na ako maanak ka. At ako mamat mabalin na. Tapos nung ikasta kita, nakurapi talaga Ruden, nakurapi to ka tagbaling asawa mo. Yung man nakarot sinamat manong name ni Manong Brian, ni Cousin Brian, dito Terminal Tibus. Kad nagpintas tikot sa ina. Sinuwad na bati dyan, balayo na dyan, no apartment. Apartment. Hanggang na marigatan, kapag pasit mo lang, nailot ti baba, aslamat ti nga to. Duwat ka kwarto na dyan nga to, may isat kwarto ti baba, dita kan to baba ng kwarto. Hanggang na unget ni Ipagnilya, kasin, baka hanggang magkasurutan. Hamit, okay lang iso na. Basta, tungpalam no anya kayat na, aggayam kayo. Nasayat pa iso na nadungo, managregalo. Baka nagtriple pa data, tao ka ba, kaspagadagan na mapagusto miso na. Nasayat ni Nelia, no mapagustuhan. Ngayon no saan nga mapagustuhan, deta. Kontra kayo. Iso nga, salsalaam lata iso na. Noon nyaman ti bagana, noon nyaman ti paaramid na, noon nyaman ti bilin na, aramidam. Dito lang pa yung advice ko. Sige, kasin. Baring no, may singid ko, dangos tiriknak kini Manang Nelia. Dito pala ti damonok, pidwa na pa nakakita keng kuana. Ti muna kini agkasar kayo. Di mawag ak madlaing kini Jojo Manong Nemi iti makasangpet kami dito yung apartment. Hangko pa'y nakita ni Manang Nelia at adakano di sila day di nga to. Tinawagak. Ayan mo, agdate ta. Ato kwartak. Love ko, dakdo di Manila. Ano ya? Sumad lang hanggang nakita di karinderya. Di ka gangaw. Andak dito yung Manila. Siyempre katulong ni apartment da Cousin Brian. Ape, kinayat mo. Kat nagadayo. Times 2 di sweldo. Alis to ako makaurnong ita. Tagbasak tumatlaang, Jojo. Kat sika. Damadla, tricycle nga paspasanam. Istambaya kita eh. Satut ka kidi. Sige nga rin, sangsangpat ko pala ito. O sige nga rin, agananat ka. Insarekon na kiti gamit ko iti kwarto iti baba manong nemi nagkuwara. Kasla awan tag urnos, awan tag daldalos. Di kiti nangananda manong nemi iti lababo, dapay lang tumangtangkin. Diyos ko, no, di atak sagid di. Gusto kiti naramid ko manong nemi. Detan, ininawak, nagdalos sa kiti baba. Nakadaldalusan, nakaurnos. Hindi bumaba, hindi kiti agasawa manong. Napintas lata ni Manang Nelia ni. Agama mo kayo. Nakita kiso na itin nanong. Hindi ka nagkasar kayo. Adadaman di pintas na itan. Nampintas ka, Manang Nelia, ipag. Gawa na. Oras amon ngayon ka. Talaga mo pintasan. Ana, iprepare na kami mantimirianda kini Manong mo. Kiramdat ako dito na rep at mabaling mo templan dito nga juice. Among tag-bake. The hot cake. Grabe the hot cake. Dalagat na ramidag manan. Ito ni. Sige. Okay. Iurahin nyo lang karod. Yun sa ganaak karod ti merienda naman ng naming. Iti pa nakasalas ti apartment. Naka-short nga naka-sleeveless ni Manang Nelia. Talaga nga nakalaplapsat nga talaga. Idin to tasamot unang agwapo ni Cousin Brian. Nakit-kitak tilapsat na kasla handang agbagay. Imbaga, takinayat na ni Cousin Brian. Napanag nagdalos ka nagurnos idya nga to manong nami idi nagmunimirianda. Gabot ang bilin ta sinsin ko nga salaak no anya ti kayat ti ipag ko nga no anya ti kayat nga sala
kumpas ket kumpasa. Wen, kabigatan na Manong Nemi, simbreken ni Manong Brian iti pisina. Madamakmat Manong Nemi, nagdaldalos iti sango ti apartment, tanalpas nga nadalusak iti oneg, isublat kunto di nga to. Makalawas Manong, na napintas ti anlayas iti yap panagpaay ko kadakwada. Awam ti pilawan da, ti panagdalos ko, ti panaglabak, panagurnos ko, panagluto, magusgustuhan da. Kat ko nakanyak ti kasinsing ko. Lota, kasin, amom, kung nakanyak ni manang mo, dati bagakeng kang asweldong, nayunan na. Kat nasiyat ang anong nasta. Api nayunan na, magustuhan na kano ti performance mo. Kayat na ka. Agsasalita kayo no ka? Basta ay ayaman na, sasalita kami. Basta ay agistoryak mo. Kusya. Nanamay kid di suna Te ko nada nga mangan maturog. Kastat kayat ko. Gabot adungdung magtasawa. Baka mo't sobrang adungo kasin. Ano nga sobrang adungo? Kitwen. Nakababayin mo iso. Lablabag di pantina. Ana? Kawan, di pa naman dyan pagmurungan di pantina. Di siyempre, labaak. Saan ka di nga nakababayin di babae nga palabalaan na sa bali ti pantina? Siguro, takayroaman na eh. Api nga ako nagpawat nga katulong nyo. Nangarot nga magustuhan. Gusto nga mga bakman ti kabagyak ko na, barbaring no magustuhan na. Gusto nga magustuhan na ka. Sige. Lakit thank you ha. Okay. Basta, noanyat makitkitam keng kuha na babaam lata. Hamo nga dildilawan nga alamanang api nga di ka pa nagtrabaho, mo kung nagkaguran na dyan. Apa nga, hamo nga labanta ba, pantim no kas nagdigos ka mo, magbagal ka siya, hamo nga dildilawan na di mading aramid na. Meron kahit ko sawin. Saan ko nga dildilawan na di mading aramid na? Kas pagarigan, cellphone na gaman na. Di ba? Madi kuma, di main? Una saan gat madit pa nagtugaw na. O medyo kayang, mat sabsabali, o mat sangaili. Alam mo manong, o pagdanagam. No magustuhan nak ni Manang Nelia, magustuhan matisunan. Adan nasurok ang makabulan ko Manong Nemi ditoy, idi ta mapasamak, tijak pulos ni namnama ang mapasamak. Manong Nemi. Tiamok idi, ket may sa akon dito'y balay. Agsipod ta, nakaarwat met ni Manang Nelia. Tati mangmangi ko ket sumaruno isuna, tama pa nag-shopping. Ket gabot ta amok nga awan Manong Nemi ti kaduak, idi mapana ko nagdalos idya nga to, idi ilokat ko Manong Nemi ti ridaw ti kwartuda, nakigtutak. At naman kayam tao diti uneg Manong. Nakigtut naman. Hoy, apa ka nagkagtugtog? Kuna ni Manang Nelia, nga medyo na marigatang agsaw kaputa, si papandag kang kuha ti may nga lalaki. Madamada, sus apo, at sa bali nga lalaki nga nakastrek diti uneg ti balay, iti ngato, iti mismo nga kwartuda kinikasin ket madamada. Saan ka makauni? Anya ba talaga namin din? Rumwakan! Eri ka mo tiri daw. Ilak mo. Kinuna ti ipag ko. Manang Nelia, kasanong napasamak, ti amok ket awang ka, ti amok rimuar ka. Kasanong nga jak na siputan ti, isusarak mo, isusarak yo.
kaniti iuuliyo. Ato pinatsaom. Saan nga mabaling nga saan nga maamon dito ti kasinsing ko. Sige, nagipulong ka. Takitaklayang no patsyan na ka. Nagdakas ka gayang asawa. Rumarkan! Rumarkan ko nagkat nabitin kami. Rimuarak nga no din manong naming imsaan kong indrekap tiri daw. Impakamakam na pailang imbugkaw nga irekap ko namsaan kon nga ingkaskaso. Sudaman ngamin, apay nga sandang aglak, sandang agilak. Agsinsen na ayak nga bimabama nung naming as lagkapsutak. Iso nga nagtugawa ka nagdumog. Nagasaysaya at ti kasinsig ko. Nakapimpintas ti trabaho na. Nakadungdungo ka no iti asawa na. Tadi na pagtrabahuin. Itad na amin nga kasapulan na. Nakanamnam ay. Yung kasyamat. Siguro, iti napalpalabas ka dyan na siputan nida. Baka, ay Diyos ko. Nataraminek. Itawag ko ka nila ito kay ni Cousin Brian. Ay, Diyos ko ay. Hindi lang mapaspasamak na. Intuloy ko lang tinagtrabaho ko manong name yaking ka ngimulugan na kitito. Nagpakada ti lalaki manong name kuwapo ti lalaki. O kuwapo ngim ni Manong Brian. Kuna nagkiss na pa. Bye. Ingat. Hindi mastangon na kung manong name iti ipag ko. Nakatadtadan ti ko sila. Ito ka, tagsarita ta. Ano ko man pagsaritaan naman? Basta nagtugaw ka. Nagtugawa. Malagip mo ti bagbaga kayang ka ni Manong mo? Ni kasinsin mo? Anong ibagbaga? Basta lagi di tung palem ken aramidem de kiti ibaga ni ipag mo. Agkadwa kayo. Kunanahan, ita. Kayat mo nga kadwata? Kayat mo binulan nga agigiris ti swaldom? Taapay? Binulan nga na yunan? Wen, tagkadwata nga ron. Basta tong palem, no, nyaman tibiling ko keng ka. Ano tibilin mo nga ron? Awan, ti madi amakit-kita. Saan ka agipulpulong kinikasinsin mo? Taore agipulong ka. Ad-adan to nga siyak ti patsyan. Nalawag ka rin? Oh, pakakayat mo nag-shopping. Kang kakwartam. Thank you latan manan. Di mo awatan? Maan. Ano nga rin? Agtong pala ka kanyak? Tapno agkadwa talatawan, no? Nagipulang ka. Tsaka mo. Maribo ka na. Kaya mo nagpawad dito yung Manila, ano saan? Tawan sa nagipulog ka, kahit saan nakaapat yan, tikasinsin mo. Baka pagtalawan na ka. Saan nagtalaw? Ore pagtalawan na ka? Ken pagtalawan ka? Saan nagtalaw? Gabuta siyak, akasinsin ti kasinsin ko. Siyak ti mangisakit keng kuana. Siyak ti mamagsardeng ti panangliplipot mo keng kuana. Kinunak manong nami, sakti makder, na napanitiruan. Hagin lalaing ka? Sige, kaya't naggayang kalabanin ha.
Tapno ibagagken ka, adot nakasagahan nga aramidek, tapno siyak at nga patsyed kasinsin mo. Ket sigurado, nga sikat mapagtalaw iti dahito nga pa-apartment. Karabyan na manunemi, iri tamangandan, kunak, takayat kong isudalat at mangancak kayat isumang. Nakidasara kon manong, mangangkayan. Mangantayon ka naman. Tapay kayon ko namlak, nalpaskan. Ansak mabisin. Ano ka matasa mo kabis na? Alam nagtugaw ka din. Maganda katugaw ni manang mo ni. Oh, mangmanganin. Imasin naman yung loto. Talagang maguston ti loto ni kasinsin ko ha, sweetheart. Ha? Naimas ti loto na. Matadyak kahit kung kuhalin na. Ano? Ano di mo kahit kuhalin na? Kasla tao. Nakatugaw, di pa naglabay. Tsak man mo. Mangangkan. Uy, luta, mangangkan. Daggahin na kami. Tsak makapangan manong. Naging ganchak may baga. Di kahit kong ibaga. Anda ka no ibaga na ken ka? Tsak manan mo. Kastigahan na ito ugaling ito kasinsin mo. Among ka nga, pasaray agpukaw, nga ayaba. Nga, mapan makichismis iti karuba. Nagatipada na nga katulong ito karubang apartment. Among ka di nga reklamo na kanya. Naling ka nung amang padpadakas na ito kasinsin mo. Anong mapadpadakas? Pagkaapain na kita karuba ito nga apartment. Lota, pwesto ka di? Tsaka mo manong no, sinupatsim ka na kami. Ti asawam, unang siya kakasinsin mo. Anti, ibagbaga ni manang mo, chismosa ka kano, makikarkaruba ka, ket perperjim ka no, tibiyag di kiti karuba nga ag-asawa. Tada ka din dahamag mo kasta, naugalik manong. Kadya ka mo at nabayagmad ka saan nga nagkaruba, nagdan na, nagkitkita. Lamangan kan. Ibagak pa iti kahit ko ibaga manong. Kadadaking gano sinupatsyon ka na kami. Ano kami dati nga ibaga? Iti pasangwan ng panangan? Mas tawa na katatakasinsin mo? Naglaing? Manong Brian, kahit kung saan ko may pabigat na ito. Ito'y bigat, taamok kitawanan ti kadwak nga tao dito. Ta diba? Imbaga ni manang ite nga sumaruno, tapno mapanag-shopping. Ti amo ka kitrimor maten. Ti mapanag agdalus sa diya kwartuyo. Iti lokat ko, damaten kadwa ni manang. Kasabali nga lalaki. Ket madamat ti romansada. Ano ya? Naklaat ti kasinsin ko nga nagkatawa ti ipag ko. Naglaing nga garamit ti story na ito nga kasinsin mo, sweetheart. Kasta ti magbaga na ka nagiti karuba tayo. Nga nakita na kanong kastoy, ori saman nga pagpeso, pag-apaan na nagiti ko. Kastamat ti ayat na aramidan ka na tata. Nagling ka ng istorya. Bili pa ka talaga ngayon ka. Lota, nagdirat sa yung bagang hawang pulos bakil mo. Tamamati ka kadiga, sweetheart, nga marami ko keng kadikasta. Mismo nga apartment ta, mismo nga uneg ti kwarto ta, ano ti klasak nga tao? Edukado akmat ti kunakit, apay pagbalbalin na kawan nakam dati kasinsin mo. Lota, Manong, apay nga kayat mo nga dadailin ti relasyon mo kinyamanang mo, ha? Anat sa mga kayat kang kuwana? At ka di man di ka mapakita na ka? Awan, Manong. Apay nga rin nga, kasta ti isistorya ang kang kuwana.
Kada kami, ngipo lang mukha niya. Awan di maramin kumanong, no saan nakapatsin. Intun bigat, agrubatak ton tagawid akong. Mangkita kayon ti sabaling katulong yun. Si Kapi di makagura. Mapano konti kwarto, kahit konti maturo. Manong nimi naglaing dadya nga babae. Nag-arte, sakit ipagbalinan na arte. Siguro manong nimi kat nabayagan nga aramidan na tikasta. Iso nga, awan ti agpaut nga katulong da. Iso nga kasla kanya kita. Nasurok pa lang ang 2 bulan ko. Intun bigat. Agawid akton. Ta siyempre, imbaga kadakwada, nga pumanaw ako. Yan tangay, saan matasyak ti patpatsyan ti kasinsin ko. Kabigatan na manong nemi, nagluto ak pa lang ti pamigat. Nagluto ak, nakariingan ti kasinsin ko, imasdag kanya. Luta, kasin, manong. Hanggang pala pa mapanawa. Ako pa kasukat mo. Apay ngamin nga saan ka mamati kanya. Sino't adadang mga sakit kang kamanong, siya katag kadarata eh. Kasinsinta. Ti amam kan ti inak kadagkapsan. Bamon. Hanggang mamati kanyak manong. Hanggang pa mapanaw, ha? Unang him. Nagbali na akong nga dakas iti asawang. Amangan mo't no, itultuloy ng kapatpataksan na. Pinagbalinak ba't ng chismusa? Makikikarkaruba kita. Nagrigat ak kanumar dito. Tsak awampay amamuk ti karuba. Alangan. Pamamlatan. Basta, hanggang pala pamampanaw, magbati ka. Ha? Ituloy mo tigsalbid to eh. Okay? Sige man. Sa anak tong harot na nagipulpulong. Yan tangin kat di ka matmamatikan niya. Nasimaunguak na nakipangan ka nakwada. Kalpasan na nagpakadan ti kasinsin ko manong nemi. Tapno mapanag trabaho. Jak pa'y nakadalos idya nga to manong nemi. Idi. Adalatan sumbrek na sa bali nga lalaki. Uy, papanam. Psst. Nakita na ko ni Dikalman. Nagkari. Saan pa'y nakindugos ti ipag ko? Ori ang pa'y nakadikos. Mabalin na ta. Malakip ko manong. Apay nga tsak picture ni da. Tapno at ebidensya. Dahil talangan yung ilakda. Nagtumata na makastrek. Ta siguro doon dalagi din nga. Ilakda. Ay, Manong Brian, pihiman ka pa eh. Di kan tumat ngamin mamati kanya. Kinoon ko tinakam ko kabayatan nga inawak edi pagamom tanakigtutak. Dimteng Manong nemi ni Kasinsin Brian. Kasin? Shhh. Tagtagan eh. Kasin? Nagsiimak nita. Then makita ka na purang kot sa nga gururay. Mamati ka itang kasin? Mamati akin ka. Ngam kahit ko, nga maakto ida. Punayin kasin. Nabaik siguro na liplipotan na kan. Te tulbek. Tulbek di kwartoyo? Dito ni. Te, pakain lakda. Kasi nanataramidam. Baka dapaltog mo ta. Baka da imukom. Kasi, tanan ka. Hanggang kiso kumat pa kami baludam. Hanggang kumangagbaling nga kriminal kasi. Barabarin. No saan nagsipnet pa nagkita. Manong nemi
Saan na kasimurot, tadyak kayat amakita, no anyat mapasamak. Nanoan niya tinamnamay mapapasamak manong nemi legal nga asawa maaktuna, ti asawa ng adamang panpandag, adamang mangrabrabo ken kuana. Ay, biyag. Tila da biyag. Inagaling nga kaklayangan manong nemi ket tinangag ko bigla nga nailukat tiri daw sa nangag ko di buses ni Kasinsin Brian ako na. Haniliwala kayo! Maglilipot! Si Maruno manong nemi ti panalpaak panabtuog kada datan. Agkanabtuog kada namadandanog na siguro na makukugtaran. Hindi na makita kakasta unay ti taray manong nemi ti lalaki. Aputen na manong nemi awan tinaala na nga arwaten. Aputen na dya kukuan. Nakasarak mo ti tiridawan. Okay. Kanaman ti tuwalya. Kastam. Sige, rumor ka kasta. Hindi pumanaw kan. Kuktar ko pa kasta nagtartaray sila labos man. Hindi nga to manong nemi mapapatan ng samatin ti asawa na ko napanak imato. Kit ay inanawak ti kasinsing ko. Kasin, nalabat mo hanggang baling ang kriminal. Sa mga pagkalag kasin, ibatan. Bakit no saan ko nga naakal ti takyag mo no takulap ti kasinsing ko agad agtulaka kitayan ti ipag ko kung kunana. Daropan namanen manong naming imrinakip ko. Kasin, saan kagbaling ang kriminal? Kasin, impatanak. Tapapasawik ti maglilipot, impatanak. Kasin, impatanak. Sige ang babae, agrupot ka ta pumanaw kan. Tama nga no, may batak ni manong, marayang kit mapapatay na ka. Sige, agrupot kan. Tagngang ako no. Tapos lasampay lang ang mamati manong naming nga nakot andi akda. Kasta nga tinaramid naman nung naming nalistuan na tinagsukan. Nangukon ka di kita arwatan na sa pimanaw. Gulagul tamat gulagul ti kasinsin ko. Naging ka naman nuk siguro kat nagtalnan. Iti manglilipot. Iti manglilipot. Stunan nga sin, stunan. Siya ka manigrigatan, baka high blood ka, baka matake ka. Di babae nga ayat ko, di babae nga dinungtungok. Hindi pala sa pulan na kanya. Baka anda pagkurkurangam kasin. Ano nga wat pagkurkurangat? Baka sex ti pagkurkurangam. Naglaing ka, kunanamat no ka. Sumukso ko. Maging lalaing ka ko na. Baka hangap na ka talaga ti may mas nga lalaki kasi. Tila mas asawam. Tao may kaspagari nga agpakawan kang kaawatan pa'y. Padasa na nagparang papatayan. Kasi kamanak tada ka. Adda ka na kay turod. Nga nangibagay ti pudno. Papay, dagiti mo na nakatulong nyo. Hantay bagbagat ka siya. Mabuting ta siguro. Tantandanan siguro ni Nelia. Kinabud no nakasin, inyo pera nakbad kadia, ti kwarta. Ngayon ko nakang kwan. Kasinsin ko talipliputam. Huwaraan at araramedam. Tiyak kaya't nga malipliputan ti kasinsin ko. Datang orti may sapay nga nangayabag kang katambarbaharin ko nak no. No kabagyak. Dagyan dito ikat siyempre siyak ti sakit na. Uri pasuksukan ti asawak kat dinakayat ko na. Nagkamanak kang kakasin. Sikat ti kapupudnuhanan nga sa kasin. Nagbati ak nga rod manong nemi trakababain mo't no panawak idinto tagmaymaysan.
Uwain manong. Nang runa, ket ni, no sumangpet, nakainom. Ala, kasing, tapa nag-drive mo, apa eya. No minom ka akin dito lahat ng uminom ka, to ore no maplat ka tuyen. Pasensya kan. Saan ko mga diegetic klase ng babae ng mga dadahil tibiyag mo? Nagkasar kayo? Ay, wala yata. Sugay mo titamo para kakita kang kuha na, kasar kayo. Alis tuloy nga paanal ti kasar. Uwarin ng ina, kayak. Nga mo pa nasaraka kang kasukat na. Kasano nga makasara ka, kit agbarbartek ka men. Ang mga nadagkursunada kang ka, madismaya ka, pata mamartek ka. Uri aginom ka, nohang kalakit aginom nga agdrive manong, dito ka nukan nga ginom tadanggayang ka. Tamom ti winom, amok mata, danggayan ka nga ron. Sunalay nga takwa, ang mga numabartek ta nga dua. Ket, malipatan ta nga kasinsinta. Nagkatawa mo't man. Okay, kita mo mapagkatawa ka. Narigatan na no, mapasamak ka na kita kasinsinta. Isang arot nga ang kagbarbartek, tamang ano, mabartek ka kita malipatam nga kasinsinak, kitripen na. Insardeng nanti aginom manong nemi nga ahaang nga dito'y apartment. Sag paminsan ba't ka di nga uminom, manong nemi nga adda dito apartment. Aging kang itimahit sa nga malem, manong nemi adda nin sangpet na nga babae. Lorna kano tinagan na? Lorna ti? Lorna ti? Ti pangrugyan ta pilyadom? Manang? Why? Tolentino? Lorna tungaw. Pagkatawan na manang. Lorna tumamaw. Nga tungaw. Kita mo katsukaran kayo. Ha? Katawa kayo. Siya tika sukat manglilipot na asawa ni manong mo. Ito na. Ipanagnig ko. Ngawan. Nga na. Awan to ti umay sa bali nga lalaki dito. Agubrak mga to. At sabi ko mga rod, tasikan ti tuluyan na. Hoy, dakam to tinulong nga amang bayad iti panagkaanal ti kasarda iti dedya nga Nelia. Ednuan niya timbagada manong nemi isot na pasamak. Na nayunan pa kiti trabaho ko na ata at danduang anak da. Pagawawidan nagmatin ni Jojo manong nemi tapno agasawa kam kanon. Ngem kinapudno na kat saan nga kompleto tiriknak kini Jojo. Tapno saan nga mangnamnama insinak. Nasakit man tinakam na ang awan maramid ko. Dito'y Manila manong nemi tinakasarakak itinagbalimbat nga kagasat ko. May isang taxi driver ngasot nagluganak itinaminsan nga panagmarket. Naisumat manong nemi tinagbalil nga asawa. Hindi at asawa ko na kita kimuntak mutin ni Kasin Barayan sa bali pa kasinsin ko nga balasang nga awanti pasalsalina nga may matin simubla takas katulong na. Nagamit kami manong nemi kini Noel dito'y probinsya kat dito'y kami nga nag-asawa, dito'y kami nga nagdenna, dito'y kami nga nagbalay, dito'y kami nga nagtrabaho. Nagsubliak man lang ti karenderya ket ti asawa saan nga taxi driver dito ino ti tricycle driver. May samatan ti anak mo. Dito nga ron manong nemi ti pagkasarita kasla idikal man lang nga napasamak seknan iti kasinsin ko ken ti asawa na. Kadagyaman nagtaanos mo nang ibasa ket sabi ko mata dara ibatik nga adal liwliwak ken pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga nibngeg ken nagbuya more power to your program manong and God bless. Toy nga ron dagyaman nga pagayam mo chudut pagayam mo agyaman Luta. Thank you Luta. Iting ka pa nagsurat.